So, hindi ko talaga alam paano ako magsisimula, pero sige, umpisa na lang natin basta. So, welcome to our... Alright. Hi everyone! This is your girl AbbeyRae and welcome to my first vlog. For today's episode, we're gonna talk about our ECQ room makeover. Siguro daanan natin mula planning, paano ba ako napunta sa pagkakaroon ng room makeover during ECQ, and then yung materials na binili, saan ko siya binili, paano ko siya binili, kung magkano yung inabot. At syempre, siguro magbibigay din ako ng tips about the proper installations of these materials, lalong-lalong nito dahil ito yung pinaka-gusto nyo. For step 1, as always, it is planning. And to help me with the planning, the only key is actually Pinterest. So if you have some ideas for your rooms or want to have a room makeover like me, go to Pinterest, check out some ideas, create a board about it. Also, one good thing to do is decide what color palette are you gonna use for your whole room. Not just the walls or the ceiling, pati yung color palette na nagmamatch dun sa paint at saka dun sa materials na ilalagay nyo or appliances. For example, kung nakita nyo yung mga social media updates ko, sa stories ko, I have like gray, black, and brown. So, dun lang nagre-revolve yung color ng wall ko, ng ceiling, ng ibang materials, yung table ko, ganun lang din, and some other appliances na makikita nyo sa room ko. For part 2, which is what are the materials that I used, saan ko siya nabili at paano ko siya nabili. So, I have a list here para lang hindi ko makalimutan at wala akong maiskipan. So, first, yung paint. So, ito yung first step dun sa nung execution na. First step is the paint. Siyempre, nung nakapag-decide na ako what color schemes do I really want for this room to have. So, yan siya, bumili ako ng paint. Nung una, nagkaroon kami ng problem sa pag-buy ng paint kasi syempre, dahil ECQ sarado. Pero there are hardwares naman na open, yun nga lang malayo. Pero dahil gusto natin magkaroon ng ECQ room makeover with this, so bumili si Papa ng paint. Di ko alam kung saan siya bumili. Pero for the paint, for this small room, hindi naman siya umabot ng less ng 1K. So less than 1K lang. I think it's around 850. It's a small paint na black. Tapos yung isang tub na white. So kami na lang yung nagtimpla ng color hanggang sa ma-achieve namin yung color na gusto ko, which is tada, light gray. Tapos, aside from the paint, we also have yung flooring. We decided to have a carpet tiles kasi since maliit lang yung room, at night, syempre, naglalatag ng sofa bed. Pero at day, since maraming activities, minsan gusto mag-workout, so hindi siya pwede. So, kailangan ko pang tiklopin yung sofa bed, and then that will leave me na bare floor. So, hindi ko gusto yun. Kaya nag-decide kami to have a carpet tiles.
isa pang reason is that milig akong mag-paint, mag-drawing. So, gusto ko minsan sa sahig lang kasi minsan maliit yung hindi naman minsan, fix na pala yung table ko na maliit. So, ayun, yung table ko maliit siya. So, kapag gumagawa ko ng arts and craft, gusto ko, nakakagalaw ako. So, gusto ko nagagawa ko yung pwesto na gusto ko. Hindi ko alam kung magigits ako ng iba, pero kapag creative person ka, minsan kung ano-anong position yung ginagawa mo, makapag-drawing ka lang, makapag-paint ka lang. Yun yung reason kaya gusto ko rin ng carpet tiles. Para at least kapag alam mo yun, board na board ka na, and also kapag wala ka lang magawa, ka lang dyan, hindi mo kailangan ng latag. Babalisan mo lang siya, vacuum, ganun. So, okay siya. For the carpet tiles, umabot kami ng 1,080. For the reason na mali yung measurement ko. So, in reality pala, we only need, kung tama yung kung tama yung naging computation ko, we only need 9 pieces ng 60 by 60 cm na carpet tiles. But then, dahil hindi tayo madali sa math, so over tayo na 3 pieces. So, nasa 12 yung binili ko, so umabot ako ng 1,080. Pero, kung marunong kayo magbat, siguro mas makakabura kayo kasi hindi nyo kailangan bumili ng sobra. So, yan lang. I opted for the 60 by 60 simply because hindi ko na kailangan linisan yung carpet tile. So, even if it's surplus, at least madali nang i-install agad-agad. So, just rugby. And, ano pa ba? So, saan ko siya nabili? Facebook Marketplace. The seller is just sa Tandang Sora. Paano? Mostly ng payment for Facebook Marketplace is GCash or BDO or COD via Lalamove. Kasi si Lalamove meron siyang pabili service with additional 50 pesos top up dun sa original delivery fare. So, if it's gonna be public service, magdadagdag sila ng 50 to 60 pesos. Pero yun naman kasi COD. So, yun. Alright, for the third ba yun? For the third materials na binili namin is the wallpaper. Wallpaper kasi, I don't know if you're guys familiar with wallpaper sticker. Actually, ngayon ko lang siya talagang totally na-explore. Na, for example, if you have furnitures na hindi na ganun kaganda yung skin niya, for example, yung door. So, actually, ganun yung ginawa namin sa door. So, kaya kami bumili ng wallpaper. Kung ayaw mo na ng paint, ng pinto or ng kahit anong furniture mo, maybe you can replace it with wallpaper sticker. So, pwede rin siya sa wall. Obvious ba? For the wallpaper sticker, it's just 139 pesos. So, sobrang mura niya. 139 for 10 meters by 45 cm. Naalala ko. I am the one, the way you turn. Naalala ko, hindi kasi sinulat ko. 10 meters by 45 cm. Yun yung length. So, sobrang haba. Like, for 10 meters, sobrang haba. Di ko alam kung marunong kayo sa measurements kasi ako hindi ako marunong. Pero nung nakita ko yung 10 meters na yun for the wallpaper, nagkaroon ako idea. Pero, mahina pa rin ako sa measurements. Going back, yun yung ginagawa namin. For example, for this door, instead na gumastos kami for the paint, bili na lang kami ng wallpaper. At least, for the wallpaper sticker, pwede namin siyang kahit ilang beses patungan. Kasi ilang beses naman yung gamit nun kasi nga sobrang haba niya. Yun yung ginawa namin. So, pwede rin siya sa table, pwede rin siya sa wall. Actually, merong wallpaper sticker for the wall. Actually, nung una, yun yung plan ko for the wall. Kaso, parang mas mapapamahal ako kapag gano'n. So, yun. Pero kung like,
maliliit lang naman yung paglalagyan nyo. Just go for the for the sticker, wallpaper sticker, para di kayo mapagastos. Now, let's go to your favorite material ever na pinili ko. This 3D Foam Bricks Wallpaper. So, for the 3D Foam Bricks Wallpaper, actually, ganda niya. Oh my God! Wow! Wala ko iba masabi, kundi worth it. Ang ganda niya. Actually, bilangin nyo kung nakailang actually na ako for the full video at kung nakailang alright na ako. That's just commercial. Anyways, for the 3D foam brick wallpaper, dati ko pa itong gusto. Actually, gusto. Another one. Yung pinaka-gusto ko talaga is yung white. Yun nga lang, naisip ko, baka dumihin, tas kita yung, alam mo yun, kapag in-install siya, baka kita yung mga pangit yung pagkaka-install. So, parang, di ko na binili. At the same time kasi, syempre, out of color theme. So, gray, tas magiging white, magiging masyadong maliwanag. Tapos, hindi ko ma-achieve yung parang, illusion na mahaba siya or malaki yung room. Kaya hindi ako nag-white. Pero gusto ko talaga yung white. Pero hindi siya applicable for this setup. So yun. For this, for the 3D foam brick wallpaper, it's 109 isa. I think may mabibili ka na ito sa Divisoria na 100 or less than 100. Siguro mga 90 or sabihin natin 100. So, mas makakamura ka kapag ganun. Pero, dahil nga nasa ECQ tayo, wala tayong time mag-Divisoria. At the same time, ginagawa lang naman natin to dahil ECQ. Wala rin ako time talaga pumunta ng Divisoria kahit walang ECQ. So, yeah. So, Facebook Marketplace, again, is the key for this. Same lang yung store na binilang ko ng wallpaper sticker and then 3D foam bricks. 139, 109. The thing with this is that super worth it niya. Ganito siya kalaki. Yung nabili ko ganito siya kalaki. Di ba din ako ganda. Pero ganito siya kalaki. Yan. So, para magkaroon kayo ng hirap para magkaroon kayo ng idea kung gaano kalaki yung sukat nito, it's 70 cm by 77 cm. So, puro na tayo measurements. Kanina yung carpet tile, 60 by 60. Ito naman, 70 by 70 cm. Be mindful sa pagbili ng ganito, ng 3D foam bricks. Kasi, merong mga seller na kinakat ito. Tapos, yung price naman, hindi naka-define by 2. So, yun. Don't buy siguro yung mga nasa 45, parang ganun nasa 45 cm. Ibig sabihin, ganito yun. Ganito, yung kalahati lang. Tapos, yung price is ganun pa rin, or like nasa 60. Mas mapapamahal kayo, and like for buying the whole 70 by 77 cm. Yan. 70 by 77 cm, 109. Pero kung may time kayo mag-Divisoria at nilift na yung ECQ, might be better to go to Divisoria para mas makamura. One more thing about this is that di ko na-expect na ganito siya ka-nipis. Yan, skin. Sobrang nipis niya, pero okay naman yung texture. Maganda rin siya tignan. Hindi ko naman kailangan ng sobrang kapal kasi hindi naman ako untog-untog dyan. Gusto ko lang talaga ng idea na parang makatotohanan yung itsura niya. So, 3D. So, yan. If you want to look at it. So, yun. Delivery, ganun lang din. During ECQ, the only way to have items delivered ng COD is actually Lalamove Pabili Service. Or, if you're a member ng passenger group, siguro doon kung may makaka-agreehan ka na rider na willing na mag-abono muna. And then, what else? I tried Grab pero mahal, so hindi ko tinuloy.
Lalamove. Nakailang deliver ako sa Lalamove kasi COD. Tapos for Angkas and Joyride, ginagamit ko lang siya kapag nabayaran ko online yung item. So for example, na-deposit ko sa GCash or through BDO online dun sa seller, tsaka ko lang ginagamit yung Angkas tsaka Joyride kasi mas mabilis kapag hindi ka magpapa-abono. And then, ano pa ba? Pero kung gusto mo talaga COD, Lalamove, in terms of finding bikers kasi matagal kay Lalamove, pero doon lang yung may sure na COD. Pag Angkas at saka Joyride, madaling makapag-book ng biker, pero hindi ka sure kung yung biker na yun is may capacity to mag-abono dun sa item. So, again, for the recap, only way to buy things this ECQ is Facebook Marketplace, peer-to-peer transactions, Facebook. Just be wise. Talagang kilatisan nyo yung mga binibili nyo. Tapos, for delivery service, Lalamove for COD, advisable for riders, Joyride, and Angkas pa din. And if meron kang or member ka ng group ng Angkas passenger sa Facebook, doon pwede ka makipag-transact sa mga bikers na wala sa Angkas app and sa Joyride app. Nasa pag-uusap na lang. And of course, don't forget to give tips dun sa mga biker, alright, during ECQ kasi they need it. It's just little amount can help them. So, yun. What else do you need from me? I guess that's it. So, paint, 850. I'm trying not to look sa kodi ko, pero di ko kaya. For paint, 850. For the flooring, it's 1,080. For the wall, nasabi ko diba yung total ng wall? Di pa. Okay, for the wall, so since 70 by 77 cm, kunwari, mineasure ko ulit from top to bottom and then yung width niya. Pero dahil di pa rin tayo marunong mag-measure at mag-divide ng mga bagay-bagay na may sukat, sumobra pa rin yung binili ko. So, for this, around 1.3, inabot ng 1.3 itong buong panel na to. Pero meron akong mga sumobra. Like, I guess, 3 pieces pa yung sobra. So, kayo na lang mag-divide, mag-imagine kung ilan talaga yung nabili kong ganito. Pero the price is 109 and yung bill ko umabot ng 1,300. Tapos, for the wallpaper, it's just 139. What else did I miss? I guess that's it. Let's go to the part 3 of this video, which is the tutorial for the installations of this 3D foam bricks base sa mga natutunan namin during ang kinakabit namin to. Syempre, during ECQ, wala kaming pwedeng makuha ang gagawa ng mga bagay mga to sa room makeover, kahit pa installation lang yan ng carpet. To be honest, akala ko madali mag-install ng foam bricks. Akala ko kasi pag bumili ka nito, install lang per cube. Kasi diba, by box to. So, akala ko, by tiles lang din siya ini-install. Hindi ko alam na, hindi ko na-realize na kapag ganun yung way ng installation ko, magmumukha lang siyang tiles talaga na square. Hindi siya magmumukhang continuous pattern ng brick. So, syempre, dahil hindi ako marunong, hindi ako yung nag-install. Luisa Villanueva. Yay! Wala din niya naririnig, pero nandito siya with the same room. It's the same room as me. So, she's just busy with work. So, hindi niya tayo masasamahan for this video. So, si Luisa yung nag-install at saka si Papa. So, for this, the only tip na nakuha ko is that when you install this, don't install na naka-tile siya naka-cube lang siya. Don't do it. Kasi magmumukha lang siya talagang tiles.
hindi magiging continuous yung pattern. So, for installation, kunwari nasa edge ka, kunwari ito yung nasa edge, tapos ito yung madudugtungan mong part, you have to cut this. So, alternate. Yung mga maliliit na cut, yung maliliit na tiles, yun yung kailangan mong i-cut. Best way to do it, scissor rather than cutter. Kasi, pag cutter baka masugatan ka pa. Hindi naman siya ganun kakapal. Kaya naman siyang maputol ng scissor. Tapos, be mindful dun sa, kasi, di ba nakikita nyo, meron pang spaces in between. So, just sa spaces in between yan, you have to decide kung, for example, this one, since ikakat mo siya na, hindi mo na siya basta ikakat dulo-dulo, merong part na may iwan, merong space dyan na dapat maiwan. So, since dalawa siya, isa lang part yung ikakat mo. So, for example, kapag maliit to, ay, ito pala, mas malinaw. So, ito, for example, yan. Ito yung, for example, ito ikakat natin. Ikakat mo siya sakto dito sa dulo. So, mag-leave ka ng space dun sa taas. Pero, kapag nag-leave ka ng space dito sa taas, ikakat mo siya dito, may space, and then, sagad dito. So, sa baba, wala na siyang space dapat na matitira. Kasi, next time naman, yung idudugtong mo dyan, gano'n naman yung cut. So, opposite naman siya. So, for example, for this one, kinat mo na to, dapat yung papasok dyan na long tile, kailangan wala yung taas. Meron lang yung baba. So, ganun lang. Parang ka lang nagbubuo ng puzzle, to be honest. Hindi ko alam kung na-explain ko ng maayos, pero let's do it. Let's try to do it. So, yan. Try ko ipakita kung paano siya ginagawa. So, again, dun sa rule ko kanina, if you're gonna cut this small tile, kailangan may matitirang space for the long tile sa taas. So, ito yung mini-min ko. So, for example, sa top, nag-iwan kayo ng space. Sa baba, wala. It's not like the major rule about it. Either you go cut this one, and then you leave for this space dito sa baba. Kayo yung bahala. Basta kailangan mag-match yung ipapasok nyo na tile dito. So, for example, sige, let me cut itong nasa baba. So, since dito may space, dapat yung papasok dito na tile, wala ng space. Para as in, sakto siya. So, for the purpose lang nito, ito lang yung mga tira-tira ko. So, huwag nating sayangin. So, ito yung sasabi ko. So, kapag may space dito sa taas, yung ipapasok nyo, dapat walang space dito. Ayan. Para nagmamatch siya. So, ayan. So, continuous lang yung gantong pattern. So, ayan. Diba, dito sa taas may natira, dito may space, dito wala. Yan, wala. Meron. So, dito, wala, meron. So, nasa inyo kung paano yung gagawin yung logic sa pag-cut. Pero, ito yung nakita naming way kung paano siya dapat i-install talaga. Hindi siya dapat nakatile na basta mo na ipapasok sa wall. Hindi ganun. Hindi nyo ma-achieve yung parang continuous break na pattern. So, ganun siya. Parang puzzle lang talaga. So, just have to find the right logic kung paano siya ginagawa. Ayan. Nag-match. So, continuous lang. So, for example, ito, nasa edge to. So, nasa edge siya. Diyan siya sa part na to. Ganyan. Tapos, kung yung pag both edge, syempre, it's either dito lang sa part na to ka magka-cut or sa kabilang part. Pero kung nasa middle to, syempre, kailangan mong i-cut both sides. Kasi nga, again, para ka lang nag-fix ng puzzle. So, yun lang yung tips for the proper installation of 3D foam bricks. Tapos,
Meron pa. Hindi ko na makalimutan. Sobrang dikit nito, guys. So, kapag dumikit siya kapag tinanggal mo to, tapos dumikit siya sa wall mo, tapos nagkamali ka, there's no turning back. Pero di ko kaya bumitaw, masasaktan tayo. So, make sure na yung na kapag tinanggal mo to, ididikit mo na talaga siya kasi sobrang hirap niyang tanggalin. Sobrang hirap niyang tanggalin at the same time, kapag tinanggal mo siya ulit, kung gusto mo siya i-reposition, hindi siya possible or pwede siya maging possible pero masisira yung dikit. Yung dikit mismo yung matatanggal. So, kapag ni-reposition mo siya, yung pinagtanggalan mo, may iwan din yung dikit. Tapos, yung pagdidikitan mo na bago, wala ng dikit. So, yun. Also, there are some cases pala na kagaya ng wall namin, hindi siya totally rectangle or square or basta hindi pantay talaga. So, parang paslan siya. Yan. So, may mga chances na ganun kahit yung mula sa taas tsaka sa baba, hindi rin nagmamatch. May mga times na hindi magsasakto. So, lagi may iwan na space. Kaya, I suggest bumili kayo ng sobra para at least kung kailangan nyo mag-patch ng mga butas-butas dyan if ever magawa nyo. So, for the patching, just use this. Ito nasa dulo. Igupitin nyo lang and then idikit nyo dun sa mga parts na merong kita pang old na wall. So, kaya pala kami bumili ng foam bricks pala. Kasi, I just remember this now. Kaya kami bumili kasi pinagtanggalan to ng cabinet before. So, yung skin niya, medyo may tuklap na nakahoy. So, it's either pinagpipilian namin before is yung wallpaper sticker or this. But then, sabi ko, kapag nag-wallpaper sticker lang kami, babakat yung mga nakaangat na kahoy. So, it's still gonna be pangit. So, yun, the idea came in. So, foam bricks tayo. At least, ito, matatakpan niya yung mga pangit na patterns na gusto niyong takpan. Advisable lang yung wallpaper sticker kapag super flat. Kasi hindi ganun kahalata yung mga umpok-umpok nung top ng table or nung door or nung wall. Pero kapag gusto nyo yung gusto nyo may takpan dahil may sira, dahil may mga nakaangat na pako, may mga nakaangat na pinagtanggalan ng kahoy, this is the actual sagot for that problem. At least matatakpan niya lahat. And I guess that's it for today's video. Wow, there's gonna be tomorrow. I don't know. Yeah, I just want to share this to you that for the first 2 hours of filming this video, I was being anxious. I'm not really comfortable and confident to film myself and have it for public viewing, but look at me now. It's some sort of accomplishment, to be honest, and I'm really, really, really thankful for your support. Thank you for watching this video until the end, and thank you for bearing with me for this video. I'm not a pro. Thank you for not judging. And if you have questions, suggestions, feel free to reach me out on my other social media. It's at AbbeyRae. It's on Twitter, IG, and Tumblr. And before I end this, I just want to know if you ever count how many times I said alright, actually, and anyways. So yeah, maybe if you counted it, just comment it down. I want to know. I want to be aware. And yeah, maybe I'll see you in the next video. And if you like this video, don't forget to hit like and maybe subscribe if you want to. So, bye!